I will put the link na lang. Ang ingay. Ang ingay ng mga pamilya ko. Hey everyone, it's me again, Mia, and welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, gagawa tayo ng haul, as you may already saw the title down below. And eto guys, yung i-haul natin. These are the things that I received from an online shop, and from Shopee naman yung isang bag dito. So without any further ado, and if you want to see the things that I have here, please keep on watching. So unahin muna natin guys yung mga nakuha ko or nabili namin sa Shopee. And for the prices of the products and yung mga links na din ng mga store na napagkuhanan namin ng mga product na to, it will all be in the description box down below. So yun guys, start tayo dito sa Shopee bag na ito. And most of the things that I got from Shopee are travel stuff. Ayan. So, summer na. So, alam ko sa inyo, madami kayong mga destination ngayon. So, maybe makakatulong to para sa inyo. So, let's start with this thing. This is the travel cubicle. And ito guys, yung parang mesh na ganyan. Then, may hawakan. Tapos, may zipper. And, sa loob, meron 1, 2, 3. Ayan. Tatlong ganyan. Tapos, tatlo din na laundry pouches. Ayan. So, dalawang set yung binili namin. Isang maroon and isang pink. The pink one, may laman na siya. Papakita ko sa inyo kung ano yung size na lang ng mga yan. So, ganito guys, ito yung pinakamaliit na may mesh. Ganyan siya. Malaki din siya. In fairness, madaming gamit ang pwedeng ilagay dito. Actually, nakargahan na to ng mga damit ni Bebe. Kasi paalis na siya. And then, yung pangalawa na maliit or middle part or basta. Gets nyo na yun. Eto, ganito naman siya kalaki. Malaki siya. And in fairness naman, matibay naman siya. And then, eto guys, yung pinakamalaki sa lahat. Eto. Ganyan siya. Malaki. Sobrang pwede na to sa mga hand carry na mga luggages, guys. Maganda na siya para mas organized kapag nag-travel kayo. Sunod naman na naman nito, guys, is this pang travel din. Lalagyan siya ng toiletries. Mura lang tong mga to, guys. Kasi basta pag sa Shopee, mura lang. Ito, ganito siya. May mga lalagyan siya dyan. And then may partition. Tapos sa may partition, pwede mo siyang tanggalin. So kapag magme-makeup ka, kung ilalagay mo dito yung mga brushes mo, pwede mo lang ilagay sa table mo. And then, dito din. Ganyan. Pwedeng lalagyan to ng mga makeups and toiletries or toiletries. Sunod naman guys are these passport holders. Meron tayo dito black, and open lang natin. Madami siya. May ballpen na. Madami siya actually lalagyanan. 1, 2, 3, 4. Tapos dito yung para sa mga cards. Tapos may lalagyan na din siya ng pen, and nazizip siyang ganyan. So, mas secure yung passport nyo kapag ilalagay nyo sa ganyan. And then, same with this one din. May bulsa din pala siya sa likod. Ayan. So, we got the pink and the black. And then, guys, very important, yung mga bag tags natin. Parang 35 pesos lang ata bilhin namin dito. Ayan. Meron tayong travel fair. Tapos, syempre, dito may lalagyanan na din ng address. Ayan. Meron din tayo nito na design. Meron din tayo nito. This is for Baby Kelsey Stitch. Wala kasing purple. And then we got another pink. And this one is the Raymond. Ayan. And then meron din tayong another pink na hindi ko alam kung sino ba to. Parang Pink Panther pala. Pink Panther kaya. Parang siyang lion. Move on naman tayo guys sa basket na ito. Medyo madami-dami siya, as you may have already noticed. So, simulan na natin dito. This is a lip tattoo na i-review natin. Watch out for my review of this product, guys. It will be up on my Instagram and of course dito din sa YouTube. Pero hindi ko pa alam kung kailan natin siya pwedeng i-upload. But this is from Caris Korea. Yan. Nagpadala sila ng i-review natin. This is a lip tattoo in the shade pink. Meron silang orange and meron din silang red na lip tattoo. Maganda to kasi naglalast daw siya ng 12 hours. So, let's see kung maglalast talaga siya ng 12 hours. And then, we got
Slim Possible Herbal Juice Mix from Zion Joyce. Si Sis Joyce, siya kasi yung nagpadala ng most of the products here. Meron silang pangalan ngayon na bago guys sa Shopee, and ang pangalan ng shop nila is Confession Beauty. So, you may check them out if you want to buy this. Pero, i-review din natin to guys kung effective ba talaga siya. Kasi, syempre, kailangan natin ng pampapayat sa buhay natin. But, hindi ko pa siya gagawin ngayon kasi madami pa kaming bakasyon and madami pang lamunan na mangyayari. But of course, these things here, meron tayo kasing pink contouring lotion, guys. Ito, na-try ko na siya. And so far, alam nyo naman, sucker ako ng mga mababangong product. Ang bango nito, and meron siyang SPF 65, guys, na lotion. So, perfect na perfect siya for summer. Kasi mainit talaga, sobrang init. So, we don't want our skin to be burned ngayong summer. So, maganda siya. A must-have talaga siya for summer. Para kahit hindi ka na mag-sunblock. Kasi most of the sunblocks, di ba guys, malagkit sa katawan. So, maganda to, SPF 65 na siya para hindi malagkit yung feeling mo. And then, meron din silang binigay na sabon. This is the Let's Get Sexy or the pink contouring din na soap, guys. Gustong-gusto ko, guys, yung mga packaging nila na ganito kasi you can just easily put it back yung product. Ayan. Tapos nagpadala din sila guys ng pink contouring bleaching and slimming cream. Ito guys, nakasil talaga to ng plastic na ganyan. Same with this, nakasil talaga. Pero dahil gusto ko na silang i-check, tinanggal ko na. So, check natin. Ganito guys yung kanilang packaging. And hindi ko pa to nabubuksan. This will be my first. Oh my gosh. Kasing amoy na yung ano, yung scrub ng tomato by Venice. Ayan. Ang bango, ang bango. Parang pagkain kasi. Ang bango niya, in fairness. Ayan guys, so gagamitin natin yan after summer. Syempre, after ka magbakasyon, kailangan mo ng mga pampaputi para naman magpantay ang skin tone natin. And guys, if you've seen my review of the Tropicana lip tint, pinadalahan ulit ako guys ng Tropicana lip tint, but with their new packaging, meron na silang boxes. Ito guys, yung mga ano nila, mga shades nila. If you're interested to see my review and the shades that are available sa kanila, I will put the link of my review na lang in the description box. And ito siya guys, yung watermelon teas, strawberry slush, tapos ganito yung loob niya. Iba na din, black na yung ganito, pero yung iba white pa rin. Yan, black yung ganyan niya. Tapos, lahat, as in nakabox na sila. Ang cute-cute. O, diba? Ang cute-cute nila. Ito guys, yung mga packaging, ang cute-cute talaga nila. So, it will be perfect for the graduation time. Kasi, pang BFF na regalo, sabi ko nga. So guys, nag-release na din sila ng bago nilang Tropicana na minis. Ayan. So, in one box, 4 pieces na siya. And I think you can choose kung ano yung mga shades na gusto nyo para ilalagay nila dito. Perfect to sa summer guys kasi, di ba sabi ko nga, maganda kasi ang lip tints para kahit mag-swimming ka, hindi yan nabubura. So, eto, pang travel na. So, kahit 4 days ka nagbabakasyon, iba-ibang tint ang ano mo, diba? Tsaka nakakasave ka sa timbang kung mag-eroplano ka. And makakasave ka rin, of course, sa space kapag kahit road trip lang, ganun. Para at least lightweight lang yung mga ano mo, pinapack mo. So, they have the Tropicana lip and cheek tints na 5 ml each siya, guys. And then, last but not the least are these. Sobrang dami na ano, na ang dami talaga ng pinadala. So, ito yung ano guys, ito yung feminine wash na Thin Again. May na-try na ako, pero buksan natin. Na-try ko na to guys. Abangan niyo yung review ko ha, kasi nakaka-excite to na i-review. Yung first time na experience ko, gagawa ko ng first impression review ko dito guys. Ayun. Mabango siya, amoy cherry siya, pero may hint siya ng amoy cherry na gamot. Alam mo yung mga pagkain, or yung mga syrup ng mga bata, yung mga suspension, yung sinashake yung ganyan na suspension na gamot ng mga bata. May ganong konting amoy siya guys. So it reminds me of my childhood. Ayun, pero mabango siya, and basta, abangan nyo na lang yung ano, yung review ko, full first impression review ko guys. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I hope you enjoyed watching this video. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!
Listen to my heartbeat.